Hey guys! Good evening, good afternoon, and good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Rian. And for today's video ay gagawa po tayo ng cloves oil. Sa mga hindi po nakakaalam, yung cloves po or cloves, ano ba ang pagtamang pagpronounce? Cloves, yun, ay ginagamit po sa pagluto ng pagkain or yung mga ingredients o sahog, ano matawag doon, basta ganon siya. And sa ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng cloves oil. So, tama palang pag-pronounce po nun is clove. Ganun ba yun? Basta ganun. So, yun guys. So, tuturuan ko kayo gumawa ng clove oil. Cloves oil. Yun. So, ngayon, meron na po akong ginawa na cloves oil. Ito po siya. Nagawa ko na siya. Bali, nahalo ko yung cloves. Clove. Plus yung nilagyan ko siya ng virgin coconut oil. So, ito. So, ngayon, yung gagawin natin is yung clove. Gagawin natin is yung clove. Ihalo naman natin siya sa olive oil. So, clove plus olive oil. So, bago tayo pumunta sa ating DIY guys, so, i-share ko muna sa inyo kung bakit ako gagawa ng clove oil. Kasi guys, bagong panganak ako. So, sa 6 months pa lang akong nanganak. And, yung nanotice ko kasi, yung buhok ko nalagas. Tingnan nyo guys. So, nalagas yung buhok ko. Ayun, nalagas. So, parang nakalbo ako. So, according naman sa pag-research ko, syempre natakot ako, no? So, nag-research ako. So, sa aking pag-research, Thanks for watching. sabi dito ng Google, so nag-search ako sa Google, sabi nila is for postpartum hair loss is normal. So, normal lang siya. So, and temporary. So, dati guys, ito, kalbo talaga yan dito, nakalbo. Yan, nakalbo. So, ngayon, tumubo na siya. Ayan, tumubo na siya, oh. Ayan, oh. Tumubo na siya. Ayan, tumubo na. Itim na dati. As in, maliit pa yan. Yun yan, nag-worry ako. Kaya nag-search ako sa Google. At kung ano yung pwedeng ilagay ko dito. So, may nakita ako sa Google, kahit na sa YouTube, nakita ko na pwede pala yung clove plus at lalagyan mo siya ng kahit anong oil, ipapahid dito sa iyong buhok. So, ano ba yung mga benepisyo ng clove oil? So, ang clove oil kasi guys, is ginagamit siya para maging maganda yung buhok mo, tapos maging nagbubuo siya ng circulation ng ating mga scalp, blood dito sa ating scalp. So, ang pag-apply daw ng clove oil, applying clove oil in your scalp boosts blood circulation which reduce hair fall and promotes hair growth. So ang clove oil guys, so nire-reduce niya yung paglalagas ng ating mga hair at nagpo-promotes din siya ng pagtubo ng buhok. Tumutulong din siya sa pagtubo ng ating mga nalagas na buhok. And pwede din siya sa mga paggamit para gusto mong maging shine ang iyong buhok sa mga dull, tulad ko na gusto mong maging shiny ang iyong buhok, pwede mo din daw itong gamitin na remedies. So, ano nga ba ang benepisyo nito? So, mayroong 14 benefits yung clove oil. So, according to NDTV.FOOD, so, ang 14 na benepisyo ng clove oil, makakatulong din daw po yung cloves oil sa mga kagat ng insekto sa balat. So, siguro ipapahid lang kung asang party ng balat ka nakagat. So, ipapahid mo doon. So, yun nga. Hindi ko pa naman siya na-try. Pero, research din kayo, guys. So, nagsishare lang din ako ng mga na-research ko dito sa Google. Yun. Baka anuhin ako ni Doc Adam.
hindi na-research ko, sabi, kasi dapat kasi mag-research ka bago mo gawin yung mga remedies, di ba? So, nag-research muna ako bago ko siya gawin. So, bago ko siya apply. Actually, guys, hindi ko pa siya nagagamit kasi pag gumawa ka ng cloves oil, kailangan siya ng 14 days para makagawa ka talaga ng exact oil. So, ilalagay ko lang din dyan sa dito, or di dyan, or di kayo sa description box, yung mga benepisyo ng cloves oil at yung mga ingredients na gagamitin ko dito sa aking DIY na cloves oil. So, yun nga guys, proceed na tayo sa paggawa ko ng cloves oil. So yun nga guys, so sa paggawa natin ng cloves oil, kailangan natin ng cloves, syempre, ito. Yung sinasabi nilang cloves, makikita lang yan sa ating kusina. Yan. Yan. Ito siya, oh. Ito yung itsura ng clove. Ito. Para siyang ganito. Para siyang bulaklak. Ayan. Yan. Para siyang bulaklak. Clove. Ayan, guys. Kita nyo. Ayan. Ayan. Para siyang ganyan. Then, siyempre, kailangan natin ng clove. Then, olive oil. Meron akong olive oil dito. So, ito yung ihahalo ko. Siyempre, malinis na container kung saan mo siya ilalagay. So, yun nga. Dalawang ingredients. Tatlong, lang naman, materials lang naman ang gagamitin mo para kagawa ka ng cloves oil. So, yun nga. So, proceed na tayo kung ano itong gagawin. So, yun nga. So, kailangan natin ng bote na malinis. So, ilalagay na natin yung cloves oil. So, dapat hindi maraming cloves yung ilalagay natin sa bote. Dapat ganito lang kadami. At yung paglagay ng olive oil, o pwede naman guys kahit anong oil yung ilagay nyo, basta mahaluan nyo siya ng oil para makapag-produce kayo ng clove oil. So, yung olive oil kasi nakakatulong siya, diba, sa hair, pagpaano ng hair, diba, pagpakapal ng buhok, diba, ingredients din siya. So, ang gagawin lang natin guys, so, ihalo natin yung olive oil dito sa clove oil. So, dapat guys, yung paglagay ng olive oil o kahit anong oil, hindi dapat siya marami. Dapat naka-level lang din siya sa clove. So, nga guys, yung paglagay natin ng olive oil sa bote is di masyadong madami. Kasi pag madami siya, mas marami pa yung olive oil o yung anong klaseng oil na ginagay nyo kaysa sa ating clove. So, kailangan siyang naka-level lang sila. Ganito lang siya kadami. Level lang yung paglagay natin para yung hati-hati ba, pantay yung ng oil. Pagka-produce natin ng oil. Tama ba dun? Basta ganun. Basta pantay siya. Kumbaga, kalahating galing sa clove at kalahating galing sa olive oil. So, ganun nga guys. So, ito na siya. Yan yung dapat siya karami. Hindi masyadong madami. Dapat level lang siya sa clove na nilagay nyo. Ayan na guys. So, isasara natin siya. Siyempre, isasara. And, ito nga pala guys, yung clove oil, bago mo siya gamitin, dapat pala siya, i-rest mo muna siya for 14 days. Kailangan siya 14 days bago gamitin. So, dapat naka-room temperature lang siya guys. Di masyadong malamig at di masyadong mainit. Room temperature lang talaga siya. And pagdating ng 14 days, saka mo na siya gagamitin. Paka mo na siya i-apply sa buhok mo. So, itong aking unang ginawang clove oil na virgin coconut oil yung ginamit ko. So, sa October 2 ko pa siya pwedeng magamit. So, ito na siya. Sa October 2 ko siya magamit. So, ito, 14 days pa ito. Kasi ngayon ko pa lang siya ginawa. So, yun nga guys. So, i-update ko lang kayo sa clove oil na ginamit ko. At paano ko siya i-apply sa buhok. At, yun nga. I-update ko din kayo kung ano yung mga, yung pangyayari sa aking buhok, no? In-apply ko. So, yun nga guys, yun nga pang paano gumawa ng clove oil. Easy lang siya at kailangan lang ng dalawang ingredients na galing sa inyong kusina at syempre isang malinis na jar na pangsidla ng inyong clove oil. So, yun nga guys, at
na-share ko na sa inyo kung paano gumawa ng DIY clove oil. Actually guys, meron namang nabibili na mga clove oil sa market. Pero dahil nga lockdown ngayon at mahirap lumabas-labas dahil kay sa COVID, so gumawa lang tayo ng improvised clove oil. So yun nga guys, sana makagawa din kayo ng inyong clove oil. Yun, clove. Pama ba yung pagpunan? So basta ganun siya guys. And so, yun nga, tapos na tayo. And yun nga guys, so sa mga bagong nanay dyan na nakaranas ng mga postpartum hair loss, so wag kayong matakot or wag kayong mag-worry kasi ano lang yan, temporary lang yan guys. So bumabalik din yan. Ganyan daw talaga, it's normal sa postpartum mother na makaranas ng hair loss. Ako nga, dami-dami kong dami-daming hair ng buhok ko na nalalagas. Sa isang suklay ko lang, napakarami. Kaya minsan hindi ako nagsusuklay. Tinatali ko lang yung buhok ko diretso kasi natatakot ako. Ang dami-dami sa sahig. As in. Pero nag-research nga ako yun yan. Nalaman ko na normal lang din pala ang pagkakaroon ng nalagas ng buhok sa mga bagong panganak na mother. So, yun nga guys. And thank you nga pala sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Kahit na konti lang kayo, I appreciate it. Kahit na 10 lang yung nanonood sa video ko, ang saya-saya ko na at least may hindi ako na zero, diba? At least may nanonood pa. And thank you sa inyong lahat. And maraming salamat again. And hanggang dito na lang ng aking video. Before I close my video, please don't forget to subscribe. Click the notification bell below. And like and share. So, see you again on my next video. Bye-bye!